Patigil kami kasi baliktad na baliktad yung... Tapos siguro kung ano, hindi ko magamit, ginagamit yung remote i-off lang para di magastos battery. Nandito si ate, oh. No! No. Uh-oh. Kilala mo na yung pare, No. Hindi mo na pinili yung kotse. Plastic pa. Punta sa pito. Wow. Pinagdapin na lang. Ay, paano mo pala sa turang tapin? Hindi ko na nakuha ng stress. Doon tayo, come on. Come here. James. Pinulungan ko po sa kotse. Taka. Bakit sa pangalan niya? Ano? Basta ito, Juby. Play na, play. Go. Ganun kasi, hirap maglipat, di ba? Di ba yung kay... Sino ba yun? Si... Di ba kaya trade niya yung Titan niya? Kasi mahirap na yun. Si Lloyd. Lloyd, Lloyd. Dami niya ng gastos doon sa Titan niya. Mongol pala yung... Mongol first name. First name. Mongol last name. Hindi, first name. Middle name First name niya. na Lloyd niyang... Ano siya? Mongol Lloyd. Bago na yung palitaan yung mga bayarin.